What's up mga kapatid? So nagbabalik na naman si Boss Lucio para sa isang streaming tips. So dito sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano i-organize ang inyong mga scene. Gagawa tayo ng nested scene. Ang nested scene, ito yung mga ginagamit ko kung bakit every scene hindi po nawawala yung aking webcam. Pwede po ako magpalit anytime. Mas mapapabilis yung ating pagle-layout ng streaming. Bawat scene na gusto mo, po pwede mong gawin. Basta ang importante lang, naka-nested scene sila. Syempre bago natin umpisahan yan, kung ikaw ay bago dito, don't forget to like, share, and comment, and subscribe. At yung maliit na bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. So tara, umpisa na natin. Naghanap ka ba ng mga animated overlay, animated webcam overlay, or any high quality alerts na animated? Saktong-sakto ka dahil this video is sponsored by Own.tv. Own.tv, it's a one-stop shop mall para sa lahat ng content creator and streamers. Simple lang yan, once na may need ka, search ka lang ng overlay and madadirect ka na sa window na to. So ang dami mong pwedeng pagpilian dito na different na theme para sa iyong streaming layout. Once na nakapili ka na, may option ka to buy a single or a package. But I must recommended palagi, buy a package dahil meron ka ng webcam overlay, scene transition, YouTube banner, Twitch banner. Bukod pa dyan, nandito pa mga high quality animated alerts like the followers, new subscriber, anything mga kapatid natin nandito na once na bilhin nyo ang package. So solid, di ba? Lahat yan ay copyright free kasi bibili nyo yan. Siyempre mga kapatid natin, dahil bibili nyo yan, meron akong discount code. At guys, malaking discount to. It's a 50% off. Use word Lucio, automatic mga kapatid, kalahati ang presyo niyan. So simple lang yan mga kapatid natin, may lalabas dyan na link dyan sa screen. That's the www.own.gg/boss_Lucio. And guys, alam niyo na yan, kung medyo hindi nyo natandaan, nasa description box lang. Sobrang solid niyan, yan ang ginagamit ko sa aking stream, kaya po talagang kakaiba at high quality yung mga overlays na ginagamit ko. So ngayon, punta na tayo sa ating topic. So guys, again, the nested scene is napaka-importante lalong-lalo na sa isang streamer. Lalo na kung mahilig ka magpapalit-palit ng mga scene, sobrang importante nito. So dito first, tuturuan ko kayo maglagay ng mga soundboard. Second, it's the webcam overlay or the borders. Third, it's yung intermission banner mga patid or the intermission scene, or kung gusto mo maglagay ng highlights po pwede. And four mga patid natin, it's a bonus. Depende na lang kung may mga gusto pa kayong isingit. First, from the blank OBS mga patid, makikita nyo po dito sa scene, i-rename nyo lang po ito. Gawin nyo po itong nested scene webcam. So dito sa webcam mga scene mga kapatid natin, from the source, syempre mag-a-add tayo dito guys ng ating webcam. So hanapin lang natin yung webcam na gagamitin natin. And this is it. Ito yung gagamitin kong cam. So lagi nyo tatandaan na palitan nyo to ng custom and piliin nyo po yung maximum resolution na meron siya. So guys, okay na ako sa 720p and na max frame rate niya. Okay. So lagay lang natin siya sa middle mga kapatid. And next naman natin, it's the webcam overlay. So click add the media source, webcam overlay. So ako yung gagamitin kong webcam overlay is yung dinownload natin sa Own.tv. So it's animated webcam. So ito yung pipiliin natin. And click loop dahil nga this is animated para po hindi siya mag-pause. So automatic na magpi-play lang siya. So stretch nyo lang siya, i-partner nyo lang po dito sa inyong webcam. And then from here, ibaba lang natin siya, ilagay lang natin sa ilalim ng camera para po umibabaw yung ating webcam overlay. So next naman natin, dito na tayo gagawa ng mga iba nating mga scene. So ako guys, gagawin kong scene dito, it's my playing scene kung saan ako naglalaro. So from the scene, add po ulit tayo dito. And lagay naman natin NS playing and then okay. So ako, Mobile Legends yung aking nilalaro. So ilalagay natin dito, syempre Mobile Legends, and I'm using a captured card. So from here mga patid, sa source, add tayo dito ng video captured device. Lagay natin dito Mobile Legends. Click okay, hanapin lang natin dito yung ating captured card. So connect lang natin dito yung Mobile Legends. Click okay, and now use Alt para mag-crop.
So once na perfect crop na siya, right click and then from transform, stretch to screen. So automatic mga kapatid natin, full screen na yan. So next naman natin, it's yung ating intermission scene or yung ginagamit niyo pang engage ng viewers. Kung nagpi-play kayo ng mga highlights or kung nagpi-play kayo ng kahit ano, ito yung dapat ninyong gamitin. So from here mga kapatid, add tayo ng scene. Lagay naman natin dito nested scene, intermission. And then click OK. So from sources mga kapatid, add tayo dito ng media source. So mga kapatid natin, lagay nyo po dito yung inyong highlights. And then click loop kasi this is a video. And then browse. So hanap lang tayo ng mga highlights na meron kayo guys. Ako ito gagamitin ko. So click OK. So guys, yan na po siya. So mga kapatid natin, ayan na po yung ating music. And then make sure mga kapatid natin na i-double check nyo muna ito. Malakas po ang volume niyan dito mga kapatid. So ihinaan nyo lang po. Kung gusto nyo pong marinig yan, click the toggle gear. Punta sa Advanced Audio Properties and then make sure mga kapatid natin na naka-off yung track 2, 3, 4, 5, and 6. Make sure that track 1 lang ang naka-on and then lagay ito sa monitor and output. Automatic mga kapatid, maririnig nyo na po yan. Pero ako guys, ayoko siyang marinig. So guys, naka-off lang siya. Check nyo lang po mga kapatid natin, dapat po hindi po lumalagpas ang volume nito sa orange para po hindi sumasabog sa live stream. So ganyan lang. So last mga kapatid natin na nested scene guys, ito nga yung mga soundboard. Kung may mga sound effects kayo guys na gustong gamitin using your keyboard mga kapatid, ito po ang kailangan nyong gawin. So from the scene mga kapatid natin, again add tayo dito, lagay naman natin a nested scene soundboard. So from the source, add tayo dito ng media and then lagay natin dito hold up and click browse and make sure mga kapatid natin na makita ninyo yung file ninyo. So ako guys, this is the hold up and make sure mga kapatid natin na naka-check po dito yung restart playback when source become active. So makita nyo dito mga kapatid na nagpi-play po siya and then sobrang lakas po niyan. So mga kapatid natin, syempre ihinaan lang natin yan dun sa tama lang na sound, okay? And syempre mag-a-add pa tayo ng sound effects, add tayo ulit dito ng media source. So lagay naman natin yehey. Browse, hanapin natin yung yehey. So make sure again na naka-check dito yung restart playback source and click OK. And again mga kapatid natin, double check the volume of your sound effects. Malakas po yan. And so forth mga kapatid. Lahat ng gusto mong sound effects, ilagay mo dyan. Punta tayo dito sa toggle gear para marinig nyo siya. Punta sa Advanced Audio Properties. From the Audio Properties, make sure na naka-off yung track 2, 3, 4, 5, and 6. Kung gusto nyo siyang marinig, again, monitor and output. Kung ayaw nyo naman siya marinig and live stream lang ang makakarinig, guys, monitor off. That's it. So, hindi ibig sabihin na hindi nyo siya naririnig dito sa inyong computer, hindi na po siya maririnig sa live stream. Again, the monitor off, hindi nyo lang siya naririnig, pero mga kapatid, once na nag-playback yan, maririnig po yan sa live stream. Yun lang naman po ang pinakaiba nun. Pero para hindi kayo malito mga kapatid, use the monitor and output na lang. And hindi ko na po ituturo dito yung paglagay ng hotkey sa mga soundboard. So meron na po akong tutorial na mga kapatid kung paano po lagyan ng hotkey ang soundboard na yan. So panoorin nyo na lang po yan mga kapatid or lalabas yan sa ibabaw para po maintindihan nyo po. So once na okay na po yung mga nested scene natin, ito na, lalagay na natin sila sa ating mga main scene or yung gagamitin natin sa live streaming. So from your scene, again, add tayo dito, lagay na natin dito, main overlay. So sa main overlay natin, syempre dito tayo naglalaro. So click OK. So from the source guys, ganito na lang po kasimple yan. Add tayo dito and then nakikita nyo po itong scene. Click nyo lang po yan and piliin nyo po dito yung webcam scene. So once na piliin nyo po yung webcam scene mga kapatid natin, kahit po liit-liitan nyo siya, kasama na po yung webcam overlay. That's the advantage of nested scene. Hindi na po masisira yung overlay na ginagawa nyo kahit saan nyo po siya ilagay. So guys mga kapatid, dito ko ilalagay yung aking webcam. Dito na lang siguro. And now, add tayo again. Add tayo dito ng scene again. Punta naman natin yung playing and click OK. So guys, baba lang natin si webcam. That's it. Ganun lang kasimple. So meron ka ng main overlay. Nasa sayo na yan kung ano pa yung mga gusto mong idagdag. Nested scene mo na lang siya para lagay ka na lang ng lagay. So ngayon, lagay naman tayo sa ating intermission scene. So next mga kapatid natin, again, from the scene, add po tayo dito ng main intermission. Ang pinagkaiba nito guys, kanina, that's the nested scene intermission. Ito po yung main intermission. Ito na po yung napapanood sa
live stream. From here, again, sa source, add tayo dito ng scene. Piliin po natin dito yung nested scene intermission. And then, i-crop lang po natin siya. Lagay lang po natin somewhere. And automatic guys, same the settings guys. Okay na po yan. Wala na kayong aayusin dyan. Kasi inayos nyo na siya kanina. And from here, again, right click, add. Lagay naman tayo again ng scene. The webcam. Click OK. And that's it mga kapatid. Ganyan lang po kasimple maglagay. And now mga kapatid, pwede nyo pang ilagay dito ang inyong playing scene. Click the scene. Piliin naman po natin yung playing and then click OK. And as simple like that. And here, right click, add. So lagay tayo ng color source. Lagay tayo dito ng blue. And search blue. Click OK. Click OK. And pwede nyo siyang i-crop just like that. And now add here, add text. Select font na gusto mong font. Intermission. And lagyan natin siya dito ng outline na kulay black. Para po mas umangat yung kulay niya. And then click OK. And that's it. So yan mga kapatid natin, meron na tayong main overlay. Meron tayo ditong main intermission. So guys, once na maglalaro na kayo, simple click the main overlay. And that's it guys. And now, put the main intermission. Pag gusto nyo naman mag-intermission. And that's it. Next naman natin, this is a bonus. This is the scene transition or yung tinatawag nating stinger para po maganda po yung mga transition ninyo. Ito ay nabibili sa On.TV. Kasama po ito doon sa binili nyong package. So from scene transition, click nyo lang po yan. Makikita nyo po dito yung add stinger. So guys, click nyo po yung stinger dito. Nasa sa inyo na kung anong gusto ninyong lagay na title. Ako stinger is okay. Click okay. So video file, hanapin nyo lang po mga kapatid natin yung download file ninyo sa On.TV or kung meron kayong mga default scene transition guys, nasa sa inyo na yan. So guys, ito yung pipiliin natin. So lagyan natin ng transition point na 1.5 and then audio monitoring, pwede natin i-off and click OK. So once nalilipat kayo ngayon guys ng transition, pupunta tayo sa main overlay, magkakaroon na po yan ng transition na stinger. So napaka-simple mga kapatid, sobrang helpful ng nested scene. Actually guys, yung tinuro ko sa inyo dito, it's a basic. Kasi mga kapatid natin, pagdating sa pagpapaganda ng ating mga layouts mga kapatid, naiintindihan ko naman yung mga ibang beginners na sobrang dami nilang mga sources. Okay, iba-iba, on, hide lang nila yung mga source nila. Pero hindi ninyo alam mga kapatid natin na isang araw or mga susunod na araw, nagkakaroon ng palpak. May hindi na gumagana dyan, hindi na nyo makita kung ano yung file name nila. So ngayon, the nested scene guys, na detect nyo, alam ninyo mga kapatid natin kung saan yung sira. Example mga kapatid, nagloko yung webcam natin. Alam nyo kaagad yung nested scene na webcam, yun lang po yung ayusin nyo. And the rest of your scene mga kapatid na ginaggagamitan ng nested scene na webcam, automatic maayos na yun. Ganun po ka sobrang powerful ng nested scene sa OBS Studio. So yun lang mga kapatid natin. I hope nakatulong ito lalo para mas mapagandangin yung mga streaming. Again, sa lahat ng mga aspirant streamer dyan, alam nyo na yan guys, nandito lang lagi si Boss Lucio. So again mga kapatid natin, road to 100k na tayo. Don't forget to like, share, and comment, and subscribe. At yung malita bell para lagi kayong updated sa lahat ng ating video. So again mga kapatid, I'm Luis D. Teves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach. Para sa inyong mga stream and tech problem, happy streaming!